Ayan guys, ayan. Good morning again. And welcome back to my channel again, Angie's Vlog. If you still not subscribed, please subscribe na po sa aking YouTube channel para updated po kayo sa lahat ng aking mga videos. Now, magmumukbang tayo ulit. I don't know if this is mukbang. Meron akong giniling and then eggs. And then, I have dessert, ice cream. Let's go, guys. Let's eat. I'm hungry na. Yes, I am hungry. I have rice today. Yeah, I have rice today. Kasi, sayang yung kanin ko. Kailangan kong ubusin. And of course, guys, hindi masarap ang pagkain kung hindi nakakamay. Kailangan nakakamay. Tinanggal ko sa ref yung kanin ko. Parang bigas. Ang tigas. Buti na lang hindi na panis. Kasi mag-iisang linggo na siya eh. Ay, isang linggo na siya. Last week pa yun nakanin eh. Eh, sayang. Ayokong magtapon. Kaya, yun. Ubusin ko na lang. And then after that, no rice again. Mainit pa rin sa loob eh. Malamig naman sana sa labas. Yung ice cream ko matutunaw. Di pa rin kasi kami makalabas. Pwede naman lumabas pag may sarili kang sasakyan. Pero alam mo ba yung nag-aalangan ka rin sa sarili mo? Kaya ano. At saka dito ngayon, inano kami na mag-wear ng mask kahit na nasa loob kami ng kailangan 24 hours kami mag-wear ng mask. Nasa loob man ng bahay or nasa work, kailangan mag-mask. Pero dito sa bahay, ako lang naman kasi mag-isa. Sino naman sanang iiwasan ko, di ba? Wala naman. Kaya hindi ako nag-wear ng mask.
At saka buti na nga lang dito, yung mga store, meron ng mga ano, meron na silang mga tindang mask, not like before. Kasagsagan ng ano. Turo kanin yung kamay ko. Kasagsagan ng problema. Walang mask na benta. Pero ngayon meron na. Ay, tapos na naman ang ano ko. Napakain na naman ako ng kanin. Ayoko lang kasi talagang magtapon. Kaya kailangan kong ubusin na yung kanin ko. Before masira. Sayang. Mainit talaga eh. Yung ice cream ko naman matutunaw. Nakain ko sili. Spicy, my goodness. Nakalimutan ko anong flavor ng ice cream na to. Pero ang favorite ko na ice cream, walang katumbas, is Selecta. Hindi ako hindi sponsor ang Selecta, pero yun talaga yung favorite ko. Pag pumupunta ako sa grocery at may nakikita akong Selecta, talagang bumibili ako. Kasi meron kasi siyang ano eh, pag sinabi mong halo-halo, meron talaga siya yung buo-buo pa doon sa ano. Tapos pag sinabi namang buko pandan, may buko talaga. Hindi kagaya ng ibang ano na pag sinabing buko pandan, yung flavor lang. Wala yung parang buko niya talaga, wala yun. Doon, yung Selecta talaga meron. Pag sinabi nilang halo-halo ice cream, meron talaga. Tapos yung ubi naman, meron mga slice ng ubi. Kaya talagang, yun yung favorite ko na ng ice cream, Selecta. Pero dito kasi, walang Selecta. Kaya, Nestle yung ano dito. Ayan. Di ba ang Nestle is Magnolia sa atin, sa Pilipinas? Now guys, I'm done. There you go, I'm done kumain. Kaya, thank you guys for watching my video. Sana nag-enjoy po kayo sa aking pagmumukbang. At sabayan nyo na po ako sa aking pagmumukbang. And see you again. See you again next time po. Bye-bye.